everyone, welcome to my channel. This is Charlotte again. And today's video po, i-share ko po sa inyo kung paano po ako maglagay ng kaartehan sa mukha. Actually, papasok ako sa trabaho ngayon, bagong ligo ako, basa yung buhok ko. So, nakalagay na ako ng toner. Ang nilalagay ko sa mukha ko as of now po is Skin Magical, kasi 'di ba galing po ako ng Pilipinas, nagbakasyon, so nagdala ako ng Skin Magical dito sa Bermuda. Pero before pa nang hindi pa ako nagii-Skin Magical, kasi na-impluwensya lang ako ng ate ko. So ito siya, itong Neutrogena Pore Refining Toner. Ito yung talagang ginagamit ko at saka ni Rodel. Pero kasi nagiging uso ang rejuvenating set, why not give it a try? Pero nakatry ako ng Dr. Alvin's dati. Maganda yung effect niya, kaya lang sobrang mapula siya sa mukha at saka itchy pag nagpipil siya. Ang nagustuhan ko sa Skin Magical, kasi hindi ako nagpipil eh. Kung nagpipil man, sobrang konti lang. Tapos ito, actually yan o, ayan na po. So, naligo ako, nagsabon na ako ng Skin Magical soap. Tapos, nag-toner na rin po ako. Nag-toner na ako. Tapos, i-share ko pa sa inyo kung ano pa yung mga ibang ginagamit ko aside sa Skin Magical. So, isa sa mga paborito ko, as of now din, na influensyahan din ako ng kapatid ko. Meron din siyang YouTube channel, si Honey Pie de la Cruz. Is, nung umuwi kami ng Pilipinas, sabi ko, na-intriga ako dun sa vitamin C serum niya. Sabi ko, patry nga nito. Which is, ang ganda. Lalo kasi nagpipil ako konti nung nasa Davao ako. Konti lang naman. Pero hindi kasi ako naglalagay ng powder pag may konting pill kasi masyadong halata. This one helps po. Yung Dear Claire's na pure vitamin C. Ayan po siya. Ano ba? Ito ang una kong ginagawa. So nakalagay na ako ng toner, yung itong bare na bare pa yung mukha ko, wala pa akong nilalagay. Excuse me sa akin. Kasi alam mo naman, hindi pa ako masyadong nakakatulog ng maayos dito. Pero ito, huwag ka mag-alala. Natataktan siguro natin yan. Siguro shake mo lang para maging okay yung aura mo. So ang paggamit ko nito po, ito. Actually, wala siyang amoy. Wala po siyang amoy. Nabili namin to sa online. Sa Shopee yata to. Nasa 1,000 plus. Wala akong nakita ganito sa Bermuda eh. So, eto. Kukuha lang tayo ng konti. Ganito ko siya ginagawa. Sobrang maganda siya sa mukha. Nahiyang naman ako. Kung nagre-rejuvenating ka po, medyo may konting pinch na hapde pag meron kang peel. Pero tolerable naman siya. Try nyo ng konti kung nag-rejuvenating kayo tapos may konting peeling kayo sa mukha. Try nyo po siya try nyo siya konti lang kung kaya nyo ba. Kasi nung ako, talagang kaya ko naman siya. Nakaya ko naman. Tapos sa liig, the way I put it po, ginaganito ko kasi parang naparami ata yung lagay ko. Para matuyo siya, tap-tap-tap lang. Tap-tap-tap. Tapos leave it for a while. Si Rodel, pinapagamit ko rin siya nito. Kung anong nilalagay ko sa face ko, sinishare ko rin sa kanya, why not? Pero ang laki ng pinagbago ng mukha ko nung nag-rejuvenating ako. Hindi ko alam kung anong hiyang sa inyo na rejuvenating set. Pero ang so far, ang naging hiyang sa akin is yung Skin Magical. So far, wala pa akong tinatry na iba. At saka kung nagtatanong kayo kung set 1 lang po talaga yung ginagamit ko. Hindi ko alam kung ano yung set 2 at saka set 3. Pero parang nagustuhan ko siya. Parang napakaliwanag lang sa mukha. Tapos every time na lumalabas ka, marami akong compliment na nakukuha sa ibang tao na anong ginagamit mo sa mukha mo, ganyan. And maraming nagtatanong, ilang taon na ba ako? Well, Asians po is talaga tayo, mga baby face.
Kasi minsan nagugulat sila sa akin, may anak na daw ako. Nasa 30 plus na ako, pero I don't look like. Sabi ko, siguro sa pag-alaga lang din sa kanya. Wala namang masama maging maarte. Kumpara rin naman yun sa ikakaano mo, diba? Kaya okay lang maging maarte. Lalo pag sa balat. So, ayan po. Tuyo na siya. Tapos, pag ganyan po, nagtatap-tap lang ako ganyan. Ito pa, ginagamit ko. Nabibili lang to sa Watson sa Pilipinas. Ilalagay lang to dito sa ilalim ng mata. Okay po. Ano po siya? Eye lift cream. Ang benefits niya is helps reduce the appearance of fine lines, dark circles, and puffiness. Helps refine and tone areas around your eyes. Mura lang to, binili ko. So, try natin. Kung nagtatanong kayo kung okay lang ba sa mukha yung vitamin C, yung Beard Clears, okay po siya kasi ginamit ko siya first time sa Pilipinas eh. Nung umuwi ako, which is ang weather natin sa Pilipinas is mainit at humid. Wala naman akong problema. Actually nga, pag nagpapawis ka or nagmamoist yung face mo, ano lang siya, para lang siyang dewy effect. At saka sa work, hindi na ako nagre-retouch. Kung ano yung pagpasok ko, wala na. Yun na. Except na lang sa lipstick or sa lip tint na ginagamit ko kasi kumakain ka, umiinom ka ng tubig. Pero pagkatapos nun, yun na yun. Ang nilalagay ko na, syempre hindi natin nakakalimutan yung steps ng Skin Magical. So, sa Skin Magical kasi, ang pagkatapos ng toner, ilalagay mo pag morning sunblock. Tapos pag nagpipil ka ng konti, maglalagay ka ng yung collagen, yung age defying. Eh hindi naman ako nagpipil, so sunblock lang yung nilalagay ko. So, ubus na pala siya. Naubos ata ni Rodel kayo ng umaga. So, meron pa akong isa dito. Ito naman siya, gel. Pero same pa rin ito ng ano. Tapos paglagay ko nito, ganyan lang po ako maglagay, dot-dot. Hindi naman sa pagtitipid, pero overuse ng product sa akin, parang OA na. Konti lang. Lalo pag gel yung ano mo, pag nabili mo yung rejuvenating, tapos yung gel, yung sunblock niya is gel, madali lang siyang i-spread sa mukha, tapos tap-tap lang. Kasi yung gagamitin kong CC cream, meron na rin kasi siyang UV protection eh. So, para lang magamit ko yung steps ng Skin Magical. Hindi ko pa rin siya nakakalimutan, diba po? Tapos, hindi naman siya mabigat sa mukha, kaya konti lang nilalagay ko. Na-absorb na rin yung vitamin C sa mukha ko. Yan, wala na po, wala. Para, diba, parang wala lang. Ayan, wala lang. Hindi siya, tignan mo. Oh. Wala pa. Hindi siya oily, hindi siya. Kasi ito po yung pinaka, maraming nagtatanong sa, anong ba ginagamit mo sa mukha mo? Ito lang po talaga ginagamit ko sa mukha ko. Galing siyang Thailand. Tingnan mo, konti na nga lang. Galing siyang Thailand. Imin ang pangalan number 2. Tapos, ayan, 6-in-1 na kasi siya. May SPF 50 pa siya. So, ito na yung pinaka ginagamit ko talaga, promise. Ang ganda nito sa mukha. Nagbe-blend siya ng maganda sa face. Kahit nung nagpipil ako, tapos ayokong mag-powder. Ito lang talaga. Nung nagre-rejuvenating ako, tapos may konting peeling, ito lang talaga po. So, paggamit ko nito, ganito lang. Actually, nabili ko to sa kaibigan kong Thai. Sana mahanap nyo siya, kung gusto nyo siyang gamitin, sana mahanap nyo siya online. Hindi ko alam kung paano eh. Kaya lang, kasi dito, binili ko to sa Thai na kaibigan ko na talagang nagdadala siya ng mga beauty products. Ganyan lang po siya karami. Ganyan lang siya karami. Tapos, spread muna siya sa mukha. Konti lang ako maglagay muna kasi minsan napapadamihan ko kasi. Tapos, ganyan lang din ako. At saka, napaka-lightweight lang ito sa ano. Ganito lang ako. Hindi ako gumagamit ng ano, more on kamay ako. Lalo sa ano, everyday ano.
Lahat nasa kamay ko lang. Nasa kamay ang kasagutan. Kung marunong ka lang, hindi mo na kailangan ng ano. Gumagamit din po ako ng mga brush ng mga ano. Ewan ko ba, siguro nakasanayan ko lang sa kamay na. Yan lang po. Kuha ko ng konti para hindi naman maging mukhang ano. Dapat ito yung pinaka-importante. Pantayin nyo naman siya ng konti sa liit. Kasi parang hindi parang dito lang. Para ka lang ano, makamaskara. Kanya-kanya naman tayo ng ano eh, ng technique kung paano natin ayusin yung mga face natin. Ito siya, idea lang din naman. Baka gusto nyo subukan na makahanap kayo ng CC cream or anything na sa tingin nyo ba, ano sa mukha nyo. It's a matter of ano lang to, yung mahanap mo yung match mo. Yung ambassador din si ate ng Precious Skin Care. Marami akong ano dito, mga shades. Pero ang gagamitin ko ngayon is sophisticated. So, ang ginagawa ko po, kasi nga masyado siyang pigmented. Tignan mo, meron akong sponge. So, ginagawa ko, nagawa ko na to siya ng video eh, nung hindi pa, yung try-try ko pa lang kung paano ako maglagay ng, tapos ginaganyan ko siya para mas spread yung ano, yung product. Tapos ito, dampi-dampi, tapos wala, spread na kami. Kasi parang hindi siya masyadong klaro sa kamay ko, kasi pag binaretso ko siya sa daliri ko, my God, ang tagal na tanggol. Hanggang kumasok ko ng trabaho, namumula yung daliri ko. Kami sila, nangyari sa kamay ko, basta tapos eh, di malalaman nila yung sekreto ko. Kaya, ganyan-ganyan lang. Tapos ano kalimutang lagyan nyo? Sa gitna naman. Pero pantay-tay. Para mas kasi sa gitna. Tapos po, nakabit ko na to. Tapos, sa lips ko naman, kilala nyo naman yung mga lips nyo. Ako, kilala ko yung lips ko. Madali siyang madry. So, ginagawa ko. Mga lip balm ninyo, ginagamitan ko siya ng cotton buds. Kasi inaana ka siya eh. Ini-scrub ko siya sa lips ko. Ay, may mga atuha pang mga dead skin. Ayan, ayan. Parang hindi masakit. Malamig ka naman po dito. Tapa. Ayoko ng maraming product ng ganyan sa lips. Kasi ayoko na parang dumidikit sa akin. Namumotor pa naman ako. Okay? Actually, ang ginagamit ko dati para ma-moisturize yung lips ko, ngayon na lang to, yung cotton buds. Pero ang ginagamit ko dati, kung may toothbrush kayo na may ganito dito sa likod, malambot naman to eh. Ito yung para sa dila. Ginagamit ko to siya. Tapos lagyan mo ng product. Alam, promise, nakakatanggal siya ng ano, nakakatanggal siya ng dead skin sa ano, sa lips. Tapos hindi din po ako nagli-lipstick pag pumapasok lang ako sa trabaho. Ginagawa ko ano pa rin. So ang ginamit natin kanina is sophisticated ng Precious Skin Care cosmetics. Gagamitin ko rin siya sa lips ko. So, dump lang din kasi masyadong marami nga to. Cotton buds sa lip. Friend na friend ko to si cotton buds. Kasi pag may mga lampas-lampas, cotton buds. Hindi ko nga siya ginagamit sa daliri ko kasi nga masyadong pigmented. Ang tagal na tanggal. Which is good nun din kung pigmented siya kasi hindi na kailangan maraming product. Pero sa kamay, sa daliri ko, no. Ganyan lang po. Ganyan. At dahil kilay is life. So, bago tayo magkilay, para maset ko lang po itong mga nilagay natin sa face. Ito po. Ang ginagamit ko is Sephora ng shade 12 Fair Warm Beige Clear. Yan po. Paboritong paborito ko to.
hindi ako masyadong ma-powder simula nung nag-skin magical ako. At saka pag nag-powder po ako, sobrang konti lang. Ganito lang ginagawa ko. Tap-tap-tap lang din po ako. Para maset lang siya. Pero press ha, ipipress mo siya sa face mo. Tapos sa ano ko, sa kilay ko, ginagamit ko ngayon, nabili ko siya sa New York, e.l.f. Dark ang color niya. Ang ganda niya, pigmented din siya at magpo-form lang ako. Yan din, nag-drawing ako lang. Ang tagal ko rin bago ko naunawaan kung paano ba talaga itong gawin. Nag-drawing lang po ako, yan. Tingnan mo sa kabila. Ito, dapat alam mo kung saan yung point. Ganito po yan. Ganyan, dyan ka dapat mag-i-end. Kung dapat meron kang arc, dyan lang siya, sa gitna ng mata mo, dyan lang. Tapos dito sa may ilong kasi, ayan, dyan lang din siya. Yan yung ano mo ha, ganyan ang paglagay, hindi pwedeng masyadong mahaba yung tail, hindi masyadong dikit na dikit yung ano mo, nagmukha ka ng ano. Hindi ako perfect sa kilay, sa totoo lang, hindi ako perfect nito, but ano, eventually, meron din naman ako nakukuha mga compliment galing sa ibang tao na maganda yung kilay ko. So, practice. Tuwa nga yung ate ko sa akin eh. Sabi niya, wow, ang galing mo na magkilay. Wow, talaga. Thank you. Hirap kaya. Tapos, may nagpapamakeup pa sa akin dito pa may mga event-event dito, Filipino party. Ang kaibigan ko, best friend ko si Reyna, ako nagme-makeup sa kanya. So far naman nakaka-proud. Kasi nanalo siya sa party namin ng ano, Queen of the Night. Ako nag-makeup man. Okay na po. Ganyan lang. So, yung ano lang, nagpagbabago. Tapos dito, hanapin natin yung arc. Ang ginagamit ko kasi na ano, gel at saka may powder. Mas gusto ko ang ganito kaysa sa lapis diretso. Di ko nakakontrol ng lapis eh. Ito kasi may arc yung ano mo, yung brush mo. So pwede mo siyang manipisan, pwede mo siyang kapalan. Eh pag lapis, hindi ko alam paano nakakontrol. Mukha akong ano. Pero, mga kapatid ko, Diyos ko, si Honey Pie at saka si Ate Bubbles, Charmian Lagaso, ang galing nilang magkilay. Tapos itong, pagkatapos mo na siyang i-form itong, ano, itong gel, pinifill ko lang itong powder. Yung mga kulang-kulang na mga, ano, may mga napatakan pa. Pasensya na po kayo kung meron kayong comment. Wala naman pong problema yon kasi kanya-kanya naman po tayo ng ways kung paano natin anuhin yung mga mukha natin. Ito siya ay sa akin lang po, ha? Friends po tayong lahat. Pag ganyan po na may ganyan, mga lampas-lampas na ganyan. Yan. Oh, yung kaibigan ko to the rescue. Yan. It's cotton buds. Si cotton buds to the rescue. Tapos sa mata ko, meron akong nabili sa New York na cover girl. Tsaka, ito kasi pag everyday lang naman, nasa work lang, ginagamit ko lang yung mga ano, yung mga light lang na color, na pangpakinang lang ng mata. O, oh, diba? Wala na naman akong brush. Kamay na naman. Pero make sure, ha, nagugas kayo ng ano, ha, ng kamay. Hindi pwedeng diretso sa mukha. Eh, ako galing naman ako naligo. Kung malinis naman to. Diyan lang po ako naglalagay. Ganyan lang. Madali din naman kasi siyang i-blend pag daliri lang. Ginagamit ko yung maliit kong, eto yung pinky yan. Finger ko, kasi maliit lang siya. Tapos, dinidiretso ko siya dito. Ayan po. Ganyan lang. Tapos, ang ginagamit ko naman, ano, Benefit Roller Lash ng, ano, Benefit. Tapos sa baba. Yan ang sinasabi kong to the rescue ang aking kaibigan. Cotton buds. Tapos po, mahilig akong maglagay ng highlighter. Highlighter ko ng, ano, ng MAC. Cute niya, rose gold. Para siyang cream. Nagamit ko itong, ito, sa ring finger ko. Inumpisa ako dito sa pinakagitna ng silong ko. Sa paka-point. Tapos sa kakakit sa taas. Naglalagay ako ng konti dito. Tapos dito sa pinaka cheekbone ko. Kasi, ewan ko ba, nauso ngayon yung parang dewy effect. Ganyan lang. Okay na ako po. Tapos, siniset ko yung ano ko. Meron ako dito yung Prep and Prime ng MAC. Lavender ano to. Maraming size yan. Ito yung pinaka-travel size. Binili ko so kasi pag nagta-travel ako, tapos meron din ako malaki. Inagyan ko lang siya. Tapos, ayan lang po. Para lang maset. Pero meron din akong ginagamit natin. Nilaman pa nga eh. Meron din sa Maybelline. Ayan, Maybelline. Meron din silang Master Fix. So, ito na po. There you have it. Yan na po yung aking everyday, ano? Everyday look. Everyday look ko po. Pag pupasok ako sa work, ganito lang po talaga. Anong
medyo makulimlim sa labas. Okay naman siya sa araw, diba? Ganyan lang. Ayan lang siya. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo. Kung may mga tanong kayo, you can comment down below po. Tapos, ilalagay ko rin po yung link ng sa kapatid ko kung gusto nyo malaman yung review ng Dear Airs. Pag gusto nyo po makita yung review, ano ko po, nag-review si Honey Pie tungkol sa Dear Claire's. Tapos, yun na po. Papasok na ako sa work. Kasi, anong oras na? Thank you po. Thank you for watching. Please like and subscribe if you like my video po. And then, kung gusto nyo pong meron akong gawin or gusto nyo i-share ko sa inyo, you can do so po. Comment lang po kayo and I'll try my best po na gawin. Nakaka-enjoy lang palang gawin to. Para at least hindi naman kami hindi naman pala ako masyadong nalulungkot. Actually, nalulungkot ako dahil homesick, namimiss si mama. Pero, nakakatuwang mag-edit na mag-edit. I hope you like my video po. At more videos pa po kung gusto nyo. Bye, guys!